Nag 1 year pa to sa may-ari kay Layla. So shout out kay Layla. Thank you sa pag-support year. 110. 135. Sige, dito na lahat. So, ayan mga bay. Ito na po yung motor na sinasabi ko sa inyo. Naka RS po to mga bay. RS 150. Kita pa sa inyo ang mukha niya. Bago po to mga bay. Almost nag 1 year pa to sa may-ari kay Layla. So, shout out kay Layla. Thank you sa pagpahiram sa kanyang motor. Kaya ngayon, ang gagawin natin dito na motor mga bay, i-try natin i-top speed. Dahil hindi pa po to na top speed sa may-ari nito. Dahil hilig mag-top speed. Kaya, ayan, na-try natin sa kinukontak. Kaya, ayan, kasamahan natin yan sa trabaho natin mga bay. Dati yan. Kaya, ayan, pumapayag siya. Kaya, ayan, thank you, Lai, sa pagpahiram sa kanyang motor. Kaya, shout out. So, i-stack lahat. I-try natin i-top speed. So, tignan natin yung daan kung di masyadong daming sasakyan para na yung pagtakbo natin hindi natin mabibitin at masasagad natin ang motor. Pwede natin ito masasagad kasi 1 year na itong gamit na motor na to, kaya medyo season na po ito, season. Ayan. Doon tayo magsimula para mas mataas yung straight na ating gagawin. I-stack lahat kasi ayan, kalimutan ko simula. Kalimutan kong mag-flat. My God, maganda talaga pag sa stack side mirror sa sa mga motor, sa ganitong motor RS 150. So far mga bay, sa pagsakay ko nito, first time ko nakasakay nitong RS 150. Maganda naman, hindi mahalay sa kamay yung manyodera. Ayan, first try sa top speed, ito na po. First gear 42, second gear 66, third gear 89, fourth gear 110, fifth gear 130, 132, 134, 135, 135. 135. Kaya yun, 135. So, stack lahat mga bay ha, 135, top speed. Oh, grabe. So, yan, balik natin. Dapaan na natin. Sa balik natin, dapa na tayo para malaman natin ang lakas nitong motor. Early shift natin. Early shift natin mga bay para hindi makarating sa limiter. Langanin. Ay, langanin.
Alanganin, alanganin. Alanganin tayo. Alanganin. Balik tayo, doon tayo pabalik mga bay sa pwesto natin. Doon tayo. Dapaanan natin doon para mas ayos. Yan. Dapaan natin early shift. Daming sasakyan. Oh my God. Ay, daming sasakyan. Babalik tayo. Nandito. Yan. Mom, kami oh. Mom. Oh. Papang oh, dalaw. $139 mga bay. So 139 ang kinaya sa motor na to. Almost mag 140 na po siya. Iba dito mga bay pag dito. Iba yung takbo dito. So balik. Kaso lang na timing na traffic. Ya, last na lang to. So last na nila eh. Iuli na nako ni. Kay kuha na nato ang 139. Early shift ha. Early shift ang gagawin natin. Early shift.
Dahan lang. Pabalik na tayo. Balik na natin to sa may-ari mga bay. Okay na to. So thank you kay Layla. So nagkaubo-hubo na to mga bay. Nako. So thank you sa pagpahiram Lay. Salamat. So shout out ulit kay Layla. So yan po. Pag gusto ninyo tong bilihin mga bay, 90k po ang price nitong motor. At i-PM nyo po ang Facebook page natin. So para malaman natin kung sino yung may gusto nito na motor. So ang ganda pang takbo mga bay. Wala tayong masabi. Kahit sa manubela, kahit bitawan mo yung manubela, ang ganda pa ng handling. Wala pang ano, kahit alog sa kanyang bull rest. Kaya yan, kayo na ang bahala. So ayan, murag gipahulat ginatog maayo ang tagiya. Magtaon-taoran 139 Lay. Oh. Wana gid bay, wana gid toy last. Last na gid tong person niya gid nga. Sa wala pa na ako gihapaan 130. Gihapaan na ako 139. Kusog na kay ng 139 oy. Hatay. Nabi bay, so thank you kay Layla. So okay naman gani, inigisit na ako sa vlog na ko. Baligya man gani mo. Ibaligya man gani mo ni. Kaya ako mang gi-introduce sa akong vlog. So ako lang ipa-PM sa Facebook page na to. I-PM punti ka kung kinsay mo PM. Ha? Unsa na mo ha? Video. Sige. Basa na to ha. Kusong asawa. Manto kayo to? Aw, hapit na tindahan. Kanda. Naday tagom siya. Magunsa man ka dito? Magunsa ka? Oh. Oh. Ta. Banante ka. Bay, sabay tayo bay. Kay kami na po mag-testing sa akong motor. Kanang pirmirong tindahan dito. Kana yung pirmiro ba nang namaligya og pinya. Kanang namaligya og pinya. Kanang pirmiro gid dire, kanang dili ta mo daplin. Pirmiro gid mo makita hunong linda. Naro dia.